Hello, hello, hello. Andito na naman tayo sa aking bahay. Live, live, live. Ano na ikaw? Ibig ko lang na bag, lagi lang dyan. Saan ka na?
Nasaan ka na? Ba't wala ka pa? Para lang tumawag ng isa. Wala na. Tulog na. Kala ko tulog ka pa din. Tingin na pula po. Nasaan na yung ano? Nasaan na yung isa mo? Oh, yan dyan. Nabuhay ah. Hello, thumbs up dyan. Gising na ba? Sige, salamat. Share mo lang. Oo, magising na ako. Ngayon pa lang binibigay yung sa unang ano ko. Yung nag-try ako mag-LS. Ngayon pa lang nabigay yung oras. Yung WHD. Ganun pala yun. Nadagdagan din kahit pa paano.
Yung sa pangalawa ko, ay yung una ko pala, ano lang yun, yung ngayon na ano ko kaninang umaga. Hindi man lang umabot ng 1 oras pala yun. Hindi ko kasi alam. Buti nga na-enroll kasi kung hindi, sayang yun. Hindi nakapasok yun. Ka-stay-home pa lang. May trabaho si Lolo. Kanina nasa 4 na oras ka, no? Sa live mo. Nag-LS ka, 4 na oras lang. Mahaba yun. Makabigyan ka ng 20 mo. Yan ang pinakamahaba mo ng oras. Focus ulit pagkagising ko. Umaga. Umagang umaga. Hindi pa tapos ng trabaho siguro ni AB. Hindi pa nakapas. May 5 hours ako at tinutulog ako. Kahit kahit matutulog ka na, pwede naman silent LS ka lang. Tapos, pagising mo na, umaga na yun. Pwede kaya yun? Unang tao yun na nanonood. Halimbawa, mga alas 10. Alas 10 ng gabi, kaya 10:30. Hayaan ko lang hanggang bukas na umaga. Fibers.
Isang ninja lang ang magbabantay, pwede yun. Saka lang. Pwede ba? Kaya dapat mag-support din sila. Kaya nga sabi ni Maroon, expired na daw yung ano niya. Sabi ko, iwan ko sa'yo. Mabilisan lang yun. Sana naman, pagtapos na sa, StreamYard, sana naman pwede, o. Sana naman ako mag-LS. Kakapagod naman, nagsige naman. Sigit ang usap ka dyan. Kaya nga, may mga show. Ayun. Palipat-lipat lang ng account. Maganda talaga pag mayroon ka pang extra na mga video. Para pag lipat-lipat. Hindi na yung switch mo yung account mo. Currency. Hello, thumbs up dan. Currency vlog.
Hello, Nikki Buan, mega shout out po. Hello, welcome dito sa bahay. Oo, may isa lang naman yung media ko na nagawa ko pa lang. May saging din yun, kunti lang. Nikki Buan. Thumbs up na po. Salamat sa thumbs up. Nikki Buan. Salamat. Hello. Karan 6 vlog. May bawal. Saan may bawal? Ay, yung Nikki Buan, yung mga malalaking huwag mag-capital letter pag nag-message. Kailangan lang siya, maliliit lang na letter. Kasi ayaw ni Lolo niyang malalaki. Okay lang, sige. Sasunod na. Hello at Ricky Buwan. Ayan, baka hindi ka pa nakadikit kay OFW Offshore Life Vlog. Huwag magka-caps lock pa. Kasi bawal daw mag-caps lock. Ay, hello, tara pasyalan natin mga bahay natin. Pasyalan lang kayo sa mga bahay-bahay niyo. Yung tamsak niya. Oo nga. Hindi, capital letter lang. Kumbaga sa nagka-caps lock kasi yung mga niya, sinabi, okay lang naman. Hindi niya pa kasi alam siguro. Hello, Pampagood Vibes. Welcome. Pwede naman siguro ipa-delete yung Okay, salamat. Basta iwan ng tamang bakat. Bakas-bakat ha. Pampagood Vibes. Lalagyan natin ng kailangan talaga may isa pang extra CP para pag naglagay ba ng jacket, hindi na yung lilipat pa sa account. Ito po, mega shout out po. Huwag ka po magsa-caps lock. Ngayon, nakain ko na yung banana chips mo. Ayan, nakapasyal na sa bahay mo, OFW Offshore Life Vlog, Sir Nikki Buan. Nakain na daw yung banana chips mo. Pasyagan mo na lang siya ulit. Sige lang.
Okay, salamat. Maya-maya ako. Sige lang, tansak lang kayo. Shout out sa 5 million eyes in my house. 5 million na, ha? Ba't ko na naman? Four, 6-4 na banana mo, Ricky. Buwan na. Malapit na din yan. Malapit na rin siya mag-grade 5. Kunti na lang. Grade 5 na. Pamba good vibes. Naka-stay at home. $4 million viewers. Nakakaantok mag-antay. Nakakaantok. Mag-una lang sa ninja ko. Diyan ka lang muna para makapasok ang 4 na ninja ko sa'yo. Ayan, may 4 na ninja. Ang galing na. 4. Ayun, ay salamat. Pumasok din ang isa kong anak. Salamat, Jackie Lo. Huwag kalimutang magtamsak. Miss you din. Miss you ka na din kayo. Ayun. Bakit 3 na lang? Diyan ka lang muna. Maya ka lang, wag mo lang, maya ka na umalis. Para, tambay-tambay ka lang muna dyan. Hindi ako makapag-comment kanina. Kala ko tapos na live mo. Hindi, may mga live ako doon kanina. Mga nauna kaninang umaga. Nag-LS up kaninang umaga. Huwag ka magsabi ng live, Jackie. LS lang isulat mo kasi bawal yung live. LS lang ang isusulat mo. Ako kanina. Tapos, hindi ko alam kung huwag ka nga sabi ko ni Jackie, huwag ka magsasabi ng live. Sabihin mo lang LS. Kanina ka pa nag-LS. Kasi bawal yun. Kanina akong 3:00 nag-LS.
Kanina na umaga, 2 beses ako nag-LS kaninang umaga. Tapos, nasa work pa ako eh. Hayaan mo lang muna yan dyan. Hindi mo naman yan, dyan ka lang muna magtambay-tambay. Para may tao man lang ang bahay ko. Tingnan mo, 4 na lang yung tao sa bahay ko. Isa ako. Nag-expired na daw nga, sabi ni Mawin. Ang Joy naman, hindi ko alam kung ano. Sabi ni Joy, wait daw, pero wala naman. Hello, shout out. Ayan, si Pampa Good Vibes. Wala siyang wala mo ng mga jacket kasi wala mga bago. Eh, tayo lang. Baka busy, sinabihan na yun ni Marwin eh. Tapos nag-message rin ako kay Joy na mag-ano siya. Kasi sabi ko mag-LS ako, may bantay man lang, may kasama man lang ba. Apat lang kayo. Bakit di mo nilalagyan ng picture yung profile mo? Pwede naman yan, lagyan yan Jackie ah. Si Pampa Good Vibes, buti dyan lang. Tambay-tambay lang muna kayo dyan. Hanggang matapos. Madali lang yan. Shout out at Jacqueline Pagana, kamusta? Ingat sa work, sabi ni OFW Offshore Life Vlog. Hindi ko alam paano. Madali lang naman, pumunta ka dun sa sa profile mo. O sige, aralin mo. Para kahit pa paano may picture. Jackie, magtamsak ka. Kung ganun hindi ka siguro pa nagtamsak ka. Bago pumasok, magtamsak. Tamsak. Okay lang naman po. Kung ikaw din po ingat dyan. Para dumami ang tamsak natin, Jackie, magtamsak. 7 tamsak. Kaya mo, may 7 ng tamsak. Itong tamsak. Yan, 5 na. Ano yun to? Hindi ko alam yung tamsak. Di ba pagpapasok ka may nakalagay na gano'n? Ganyan ang tamsak. Kaya mo, kahit sa mga video, di ba, hindi ka siguro magagano'n. Tamsak na. Currency, saan si Ricky Juan na wala na, hindi na makadit niya. Ewan ko, umalis na kaagad siya eh. Saan si Ricky Juan? Umalis na siya. Hayaan mo na yung 4 na ninja. Sa pag bumalik siya, saka siya magkakaroon ng 4 na ninja mo. So, hindi pwedeng papalit-palit eh.
okay na yun kahit papaano tingnan mo, yung gano'n na pag-try ko mag-LS, 'di ba? Oh, may 10 na. 10 da 10 WH na yun. Oh, ilang ano pa, pag pagtapos na yung kontrata ko saka ako makabuo ng 4K. Kahit yung iba ulit, sige, stay home ka lang. Ano-ano lang, tiyaga-tiyaga lang para makamit ang gusto sa buhay. Ganun lang. Dati anong oras ang ano, tapos ng trabaho mo? Apat na lang. Seven million na nga eh. 6 million eyes, tapos 7 million hands. Okay na yan. Mag-aalas 4 na. Isang oras na lang. Nag-work na pala si Jackie Lo eh. Dapat hindi lang siya mag-out. Bantay lang, bantay.
naman tayo sa kabila. Ako pala mag-LS ngayon 7 p.m. Oo. Miyerkules ba ngayon? Miyerkules pala ngayon eh. Miyerkules pala ngayon, kaya ikaw pala. 7 ka mag-uumpisa. Tama yan. Three days ngayon, di ba? Oo. Kaya ikaw ngayon. Kasi sa inyo, di ba, sunod-sunod ba kayo? Pagtapos mo, tapos may susunod na naman.
6. Salamat sa 6 million eyes in my house. 6 million na siya. Naantok na ako. Inaantok na ako pampagulbahid. Nakakaantok pala pag ganito. Para kang wala lang, parang sira lang. Nakakaantok mag-antay-antay pag ganito lang. Sige lang, basa-basa. Basa-basa-basa. Apat na lang. Ay. Pumasok na lang sa karton. Nakakaantok. Wow. Lena Kanja, kamusta tayo? Naka-day off din kahit sa bahay. Okay yan, buti ka nga may day off eh. Wala yung mga amo mo? Maganda. Nagsipaglayasan ba yung mga amo mo? Kaya pala nakasuot ka ng gano'n na damit eh. Walang gwardiya. Sama-sama sila na mag-iina. Buti nga hindi ka sinama. Dapat dapat umuwi sila mga madaling araw na para pahinga ka na. Buo talaga ang isang araw na wala sila. Tawa si OFW of Share Life Vlog eh. Tawa-tawa ka pa dyan ha. Yes, 4:00 na. Parang inaantay lang yung oras na matapos. Kaya nga picture ko sa dangan. Iniwan kalat kasama niya ng anak niya. Okay lang at least na mag-isa ka lang dyan. Kahit na maglinis ka, pag malapit na sila dumating, saka linis-linis. Pahinga-hinga muna habang wala. Ako, kung dito sa amin, mas gusto ko yung Ramadan eh. Ang haba-haba ng oras namin dito sa taas. Pag ganito natapos na, maya-maya tawag, maya-maya tawag. Lalo na sa umaga. Kakapagod din kaya.
Kaya kung hindi mo aaliwin ang sarili mo, isipin mo yung pagod, mas lalo kang mahihirapan. Yan lang, easy lang ang trabaho. Pag walang amo, pahinga ka lang muna. Pag alam mong darating na, saka ka magtrabaho naman uli kasi parating na sila eh. Linis-linis. Kunyari hawak yung yung pang-spray, taas basahan. Pag alam mong parating na sila, punas-punas, punas-punas. Naantok naman ako. Tapos pag wala namang gawin, matutulog. Hindi makatulog. Tatawag sana ako sa atin, hindi ako makakonect. Naglalaro. Naglalaro ba? Lahat sila naglalaro? Oh, kanina dito si Arjun eh, gising ka. Maganda sana ngayon magtawag ka, no? Kasi walang mga amo eh. Sige lang dal habang walang amo. Kasi pag dumating na, nasisita na. Yung OFW, sure life, nagtawa-tawa ka pa dyan. Mm-hmm. 8 million tamsak. Oo, sinisigawan daw sila Julius pag nakakagay. Kaya nga sayang, tagal ko sana kausap sila. Automatic naman yata yung nagko-connect talaga kasi nakakonect din sila, di ba? Maliban na lang kung palit password. Yun ang mahirap. Maganda pala, may kanya-kanya eh. Kanya-kanya kayong internet. Pag mamaya wala yan sila, yari sa akin yan. Mag-ilis ako mamaya 7 p.m. Marunong mag-block siya dyan. So, lahat naman, si, yung dalawa marunong mag-block, si Marlon at si Arjo. Gabi ka naman anong oras na sa atin? Alas 12 na. Tapos, ang gusto mo naman, ayaw mong patulogin yung mga bata para lang makapag sa'yo. Alas 12 na yun sa atin. Sa umaga, pwede ka pa sa kanila, mag-demand na kailangan panoorin niyo ako. Kasi umaga yun eh. Walang rason. Pag gabi, pag madaling araw na sa atin, sabihin, pinupuyat mo, bumaba na yung dugo nila. Pag umaga at wala sila yun, sabihin mo, wala na kayong internet. Pero pag madaling araw na, wala. Tulugan time na yun.
Tawag ako ulit. Wait lang, si baka makapasok ulit kasi nakikita na si Lawan with na. Pati si tatay, di ko nakakausap. O sige na yun, sige. Subukan mong tumawag. Baka malay mo, makakonect na sila. Hanggang po. Sige, umakyat ka at ako'y matutulog. Nawawala siya. Diyan ka na nga, oh. Nawala siya kanina. Nag-ano lang ako ng ano. Nag-ano lang ako ng ano ba? Yung hagdan. Yung umakyat. Bigla siyang umakyat. Iba na kasi ngayon. Yung invite niya ngayon, andito na sa baba. Sa pinakababa na siya. Hindi na siya, di ba yung kagaya, nung una kong pag ano, dito lang sa baba siya, sa baba ng mga ano natin. Ngayon, sa pinakababang baba na siya. Kailangan i-ano mo siya, sa pinakababa na. Dati hindi naman eh. Paano nga? Hindi,
Paano nakatayo yung cellphone mo? Pahigain mo at siguradong nandyan lang yan. Pangit kasi pag pagpahigain ko. Kaya siguro hinahanap ko nasa babang-baba siya. Nasa gitna lang kasi yung video mo. Nakatayo, kaya nakatayo ng ganyan. Yung mga malaking itim. Bakit dito, pag inaano ko, ganun naman siya. Pinapanood ko naman tayo, okay naman. Naantok ako daw kanina, nakakainis. Tamsak ko muna yung isa ulit. Para akong hinihila ba? Hinihila yung mata ko. Tapos pag wala naman Tamsak ko pa yung isa. Antok. Lansya na lang ako, wala na signal. Hindi ka na wala nang signal daw sa bahay niyo. Run out na naman siguro. Magplansya na lang daw siya. Black na yun nila. Grabe. Paano ayaw magpa-istorbo sa laro? Kailangan dapat kasi talaga sa inyo, kanya-kanya kayo ng internet. Kasi kapag ganyan nga, maglalaro sila. Ayaw pa-istorbo. Ayan, may karan 17 pa. 9 million tamsak na. Kasi ako hindi makalipat-lipat. Ito lang naman, May ginawa akong isa pero wala pa siyang video. Kailangan may video, di ba? Kahit isa man lang. Sabi ni Ann sa akin, bakit ganun, te? Hindi naman ako makasubscribe sa'yo kasi kailangan. Ang bunganga na naman ito ni Kambing. Yun na nga naririnig ko eh. Binubulyong. Ipalagin mo yung kanyang Ha? Ipalagin mo yung kanyang Gmail para makasubscribe siya. Sabi ko nga sa kanya, i-login mo. Sabi, kailangan pa ate mag-login eh. Mga tamad sila ba? Alam mo ito si Kambing, parang yung nahihirapan Nahihirapan ako huminga pag nakikinig ako pag nakikipag-usap siya. Hirap na hirap ako huminga pag naririnig ko. Parang hindi na humihinga eh. Bago ang niyan, bago yung headset niya, nagpabili. Tinis-testing siguro kung hanggang saan ang aabot yung boses. Testing niya yung boses niya kung naririnig ko pa siya o hindi. Kasi syempre walang wire siya eh, wala siyang wire. Ganito siya, sabi, ano kaya ang pakiramdam kung ano kaya ang nararamdaman pag walang kaya Laksan mo rin ang boses mo. Hindi ko na nga kaya. Ito na yung pinakamalakas. Ito na yung pinakamalakas ko. Ano mo? Maganda itong background.
Copyright yan. May copyright. Baka may copyright yan, boses niya. Grabe ka naman. Magkakaroon ng copyright yung mga itik. Ewan ko ba, bakit ganun? Kasi nagpaturo siya sa akin kung paano daw isabit yun. Nagsasalita siya, sabi niya, naririnig kaya ako? Sabi ko, oo naman, meron siyang mic. Yung ano niya, yung kagaya ng inano sa'yo ni Alan, di ba yung parang binigay sa'yo ni Alan? Parang ganun sa kanya. Kaya ang akala niya, pag ganito na walang wire siya, akala niya, hindi siya naririnig. Hindi na lumalabas yung boses niya. Kaya yun, nilalakasan niya. Kaya mo? Maganda ito pag may mag-video ako yun ang background. Siguradong walang copyright yan. Alas 7 ka pala, alas 7 pala ang ano mo rin. Yeah. Tingnan mo, nabawasan na naman yung charging ko. 41 naman. Kita niyo ba yung picture ko, Brad? Oo, nakita nga eh. Ganda ng damit eh, parang madam. Maganda yan maging madam pansamantala. Day off. Dapat ka sa bawat sulok ng bahay. Sige lang ang picture, pati doon sa kusina. Tapos, alam mo ba, ang tagal pa dito ng pag binibigay yung WH mo, 2 araw. Tingnan mo sa akin, 2 araw. Yun talaga yun. 2. Pinupon pa niya. Tapos yung dati kong LS, di ba sabi ko, palitan ko ng thumbnail yun? Wala na. Bawal ng daw. Sabi natin. Anong bawal? Sarado ko yung isang tenga kasi nabibingi ako lalo sa ni Candy. Nilagay ko yung isang headset para buo. Mahina pa rin ang signal niya. Grabe naman siya. Akala mo kagandang bahay niya, ayaw magpa-picture sa bahay niya. Pag nag-picture ka, upload mo kagad, tapos delete mo na. Dito nga sa bahay, binibidyo ko pa. Binibidyo ko lahat ng may video ako ng 2 ibon eh. Uhaw na uhaw kanina. Iinom ng tubig. Sobrang madam. Kaya nga, ano namang mawawala dyan sa picture niya? Hindi naman maano. Kaya nga, nagsabi ka na ba na uuwi ka na lang?
Sabihin mo, uuwi na ako. Lalo kung makita niya na nakalugay po ko, nasita niya ako. Oo, pag sa buhok talaga dito, lalo na pagbasa, bawal talaga na kalugay. Kasi yung amo mo, silusa. Dati ganyan din amo ko, pero ngayon wala naman. Minsan hindi naman kami nagtatanong kung naka-ano lang. Pero tinatali ko yung buhok. Kasi pag mahaba ang buhok, tapos lalo na pagbasa, mainit sa ulo ng mga Arabo. Mainit sa ulo ng amo na lalaki. Buti ka pa may baon ka. May dala kanina si Bintong na mangga. Kulay green pa siya. Galing daw yun sa Jisan. Sabin. Dito rin sa Saudi, pero sa Jisan daw siya. Bumili siya. Sabi ko naman, matamis na ba yan? Tapos, hindi niya alam, kinuhaan ko na ng isa, tinikman ko. Bulok naman pala. Alam mo yung may binigay sa akin, ganyang kaliit lang siya, oh. Yung liit-liit yun ang binigay sa akin. Sabi niya, tikman mo nga kung matamis. Tinikman, sisip-isip ko, inunahan na nga kita eh. Hindi naman masarap eh, kaya hindi ko na inulit. Hindi pa ako nagsabi, mga September na lang. Sabihin mo na para magbagong isip. Baka magbago sila. Hindi ko pa. Nakasabihin sa'yo, hindi na. Ibibigay ko na kung anong gusto mo. Sige, lahat libre na. Wag ka lang umuwi. Grabe naman ang kain mo niyan. Matamis ba yan? Sana nga ganun. Baka lalo maglala pag maaga ako nagsabi. Baka lalo Hindi mag-uwi ka na. Hindi, kapag magsabi ka kasi na uuwi ka na, tatanungin ka naman anong dahilan at uuwi ka na. Sabihin mo ang dahilan na baka pwedeng ilibre nyo na ako sa lahat kasi mas nababawasan pa ang sahod ko. Imbis na buo yung sahod ko para sa pamilya, na binibili mo pa ng load, binibili mo pa ng kung ano-ano. Malay mo, pag sinabi na pag binigay ba namin sa'yo yan, hindi ka na uuwi. O, sabihin mo, hindi na. Basta libre lahat. Kailangan pa nagsabi ka ng ganyan, desidido kang umuwi. Hindi ka naman desidido umuwi. Napisip ko lang na dagdag Wala ako kasi tiwala sa mga ugali ng iba, ugali ni madam. Ang mga ugali dito ng tinitingnan ka ng mga lalo na yung mga babae. Inaano ko nila kung kaya-kaya kanila na okay lang ba sa ganito sa katulong ko pag sinabi ko na ganito, pag ikaw tango ka lang ng tango sa kanila, kahit alam mong tama ka naman, wala lang, ganyan lang sila. Sasamantalahin din nila. Kasi kung tutuusin, sa kanila na yan obligasyon. Bakit yun siya? Parang dry. Hindi masarap pang. Hindi masarap. Parang dry. May binili din yan si ano naman yan? Grabe naman. M&M na naman Ito masarap. Sagana sa chocolate na. I-deliver na yan kasi dito. Hindi na lockdown.
Pa-LBC na. Ayun, wala na tuloy akong background. May background sana kanina eh. Nagsawa din. Tutulog yun. Hindi. May tumawag, sabi niya, sino ka? Sabi, siguro ko sabi ng lalaki, kung ano-ano daw, sabi niya, hindi ako taga rito ako. Taga dito daw siya. Talahi ng amo namin daw siya. Tatlo na lang tayo. 4:28 na naman. Isang oras ko lang. Nung unang ano ko ba? Yun din, yung una ko na nagsubok lang ako. Diba yung nagsubok lang ako, isang oras kalahati din lang. 10 na yun. Mukhang mahigit ka 10 araw-araw. Apat na buwan. Ewan ko sa akin magkano ngayon lagay. Aywan ko ngayon kasi dalawa yun eh. Basta ano ko naman, tinandaan ko naman kung ano yung huli ngayon na para alam ko. Pag isa't kalahating oras lang, 10. Makahigit lang ako 1,000 ngayong buwan. Kuha ko man. $500 na ako ngayon. Ngayon, 500 ka na? 500 na yun. 498 na yan eh. Haba ng live ko nila. Hanggang ano lang to. Pagbaba ko na alas 5. Ikaw muna. Gusto mo na yan kasi mag-live ako na yan. Mag-live ka. Daming comment sa mga picture nila. Puro mga kalma. Maya. Yan, puro kalma. Oo nga, nakita ko. Pag nag-LS naman yun may mga nag-LS maraming tao. Yung iba naman wala din. May mga community na siguro sila. Grabe yung LS kanina. Kasama namin dun
group namin. Kaumpisa pa lang. 66 na agad yung tao. Sabi niya, tinanong ko kung gimblock. Ano? Black man, kanina pa yun na inom, lasing, nagainom pala si... Kaya hindi nakakonek. Kaya walang signal. Sabi niya, black man, kanina pa yun nagainom pa sila. Kanina ko yun gimblock, nagainom sila. Wala man tao dito. Hindi, bakit nga ginablock pa? Kanya nga yan, baliw yan. Gusto nila po naglaro tuloy-tuloy. Tulog na siguro. Pag dati na pala na nilagyan mo ng thumbnail yung ano mo, video mo, hindi na pwedeng palitan uli. Hindi na pwedeng palitan uli siya. Video? Daan ko na lang sa TikTok. Bakit hindi ko kanina mapalitan? Nilagyan ko yung dalawa kong ano kanina. Nilagyan ko ng ano cover kanina. Nalagyan ko yung dalawa ng thumbnail, yung ginawa mo. Tapos pinupuntahan ko siya, yung isa, ayaw naman. Paano mo yun nilagyan? TikTok ka na lang. Saan mo kino? Alin? Saan mo nilagay yun? Doon. Doon din. Sa Chrome. Paano? Saan mo? Hindi ko siya ano, basta nakita ko na lang siya, may cover na siya yung sa ano ko. Paano kaya yun? Diba ilang beses ako nag-try, sabi ko sa'yo. Kasi nga ano, ayaw gumana nung mic, yung headset niya. Kaya alis na naman ako. Siguro ko nakatatlo ako. Nababa. Kaka-power lang uli dito. Oh, yun pala eh. Nag-run out siguro sa inyo. Ano ko? Sa bagay, lagi naman nag-run out sa inyo. Magpasaka pa. December magabila akong generator. Bila akong generator, 4. Sige, isa kayo. Isa para sa wifi. Isa para sa kusina. Kira. Isa para sa generator na di battery. Ibibilad sa araw. Solar na generator. Yun ang maganda. Generator. Kaya naman na yun doon. 12 volts na battery. 24 volts. Ilang oras lang naman siya mag-burn out. Yeah, ilang din. Lasing na naman pala. Wala pa kasi padala. Kaya tamad online. Grabe. Hayaan mo lang.
Lasing Basta na im- naman pala. Basta importante hindi naman pinapabayaan din sa bahay niyo. Pampatulog siguro niya yun. Kaya nagiinom. Basta pinapakain yung bata, walang problema yan. Kasi hindi pinapabayaan. Ang masama yung naglalasing, pinapabayaan yung bata. Eh, yun ang sanay na, kinasanayan ng pag-inom. Sarap. Basta, Lalo pag libre. Lalo pag libre, sarap. Sarap. Huwag naman, ang pag-inom kasi, okay lang kung hindi naman yung araw-araw. Na naman. Anong gusto mo? May sakit. Anong gusto mo? May sakit. Kaya Lagi na pagpunta ng albularyo. Nung hindi siya umiinom, kala mo hindi na makagalaw eh. Gamot niya siguro yun, Neng, yung alak. Kaya lumakas siya nung uminom na ng alak. Kasi tingnan mo, nung hindi mo pinapainom, yung inaalagaan mo siya, pinapagamot-gamot, lalong nanghihina. Maganda, ibig sabihin, Neng, papalitan daw sila nila tatay kasama yung mga nagsukat ng lupa. Sila tatay naman pala kasama. Vitamins niya yun, Neng. Tingnan mo, tumataba siya. Hiyang. Hiyang siya. Sakit ng likod ko. Pinasa talaga ni Arjun yung hindi man daw naka-vlog. Para sure. Pinasa ni Arjun yung wifi nila, hindi man daw naka-vlog eh. Maganda yan para may ebidensya. Ayan apat sila Kaya nga, maganda nga para may ebidensya. Kasi, apat sila nakakunik. Julius, si Yuyoy, Arjun, Marlon. siling isa. Marlon. Hindi, ibang pangalan. Baka iniba yung pangalan. Rochelin. Pwede magpalit. Palit ng pangalan. Kung yung apat na wifi na nakakunik na yun ay kinulik sa aking kontuing ko. Hindi. May 4 na oras ako. Bigla ang wifi. Tayo nyo yung 4 kayo dyan. 4 na oras araw-araw bigay nyo sa akin. Kuntayin nyo sa looban ng sumbuan. Nawawala signal. Sige nga. Ganito nga kasi, hindi mo naman maano yung mga bata. Madaling araw, napaantayin mo pa sa kanila. Sa umaga, pwede pa. Umpisa alas 10 yung sa Pinas. Bubuksan lang naman. Anong problema doon? Sila. Anong problema doon? Walang problema doon. Ipinang pwede ka na matulog. Hindi sila nga makatulog pag gano'n, na open yung CC. Ay, gano'n kasi, na hindi nakakatulog. Ay, paano nga? Bago matulog ay nakatutok doon sa... Sus. Di wala ako dyan.
Kasi bawat ilaw ng city nila magigising titingnan kung sino ang nag-message. So, Pwede mo naman iba-iba naman kasi ang ipataob tao. yung cellphone mo ng ganyan. Naka-play naman siya sa mo. Tapos minsan naman Sabi kasi nga, pag nalulubat may sa gusto, kalalaro. may parang pag-ayaw, may dahilan. Oo, dito sabi mo yung mga bata. Pag ayaw, may dahilan. Pag gusto, may paraan. Alam mo ang dahilan nila ay ayaw. Kasi nga lobat, yun ang dahilan. Oh, ayaw nila kasi lobat na. Hindi makagawa ng paraan kasi i-charge muna kung fully lobat. So talaga matampuhin ka. Nandiyan naman minsan yung mga bata eh. Kaya nga binila ng mga charger yung cellphone ng kanilang motor. Ayan. Sabi ni ano, Di manual na wow. lang yan. Pinakunik ko yan. Ayan si Marlon ha. Pinakunik ko yan. Kinukunik nga niya eh. Ano lang. Pag napip. Ano? Tingnan mo, pag pinipitik sa tayo ngayon, mga bata na yan, gumagalaw. Para na rin si Kwan yan eh. Ewan ko sa'yo. Pag hindi mo pitikin eh, hindi magalaw. Marlon, pinitik ba ni Papa mo daw yung tenga mo kaya gumalaw ka? Nakapato. Ganyan yan eh. Nag-message lang ako ng laro ng ML. Tingnan mo, biglang nagpulasa. Andiyan na sila. 2 buwan na yung wifi yan nila, hindi mo nabayaran na. Putol talaga. Ganun pala ang technique mo ah. 2 buwan na yun. Ina-play ko naman yan. Hindi pa ako sumahod ngayong buwan. Ayan na. Piniplay naman ng mga bata piniplay naman lahat. Wag ka na daw wag na mag-live na. Wag ka na Kaya nga takot mawala signal. Yan. Piniplay naman. Pag hindi makapag kaya nga bawal yan. Marlon, tanggalin mo yung kung ano yan. LS ang usan dito. LS. Bawal yung live. Baka masipa tayo. Baka masipa na tayo ni Lolo. 4:45 na. 15 minutes na lang. Delete mo na yan, Marlon, yung message mong live na yan. Bawal yan. Kaya nga takot mo wala signal. Ayan, na-delete naman yan. Puputol yung live ni Tita mo Malo pag may mga words na bawal. Pag may live hindi nga kami nakakalaro kanila lang ulit. Kasi hindi naman pare-parehas. Minsan malakas ang signal, minsan mahina ang signal. Bakit nga kayo hindi naglalaro? Dapat maglaro kayo. Wala naman nagabawal sa inyo. Laro kayo ng laro. Huwag na kayo magkain, huwag na kayo matulog, huwag na kayo maligo. Magtatrabaho na pinibili ako ng wala dyan wifi. Si Papa nyo, nandito sa Saudi. Buti pa si Marlon, magtatrabaho na lang para may sarili siyang Laro wifi. Lang kayo, wala naman dyan nyo. Wala naman. Ilang buwan ito. Sa isang buwan, isang beses nagtrabaho na ako, bili ako new wifi. Ayan. Yun ang Ilang maganda. buwan na to. Sa amin, sa isang buwan. Isang beses lang din makapat. Magagalit din mga nakakunin. Magkanya-kanya na lang kayo ng wifi. Nakatilang ulo ko sa inyo eh. Sige, isa na lang kayo para walang nagagalit. May wifi ka, sarili mo, wala ka. Connect. Pag maraming nakakonect, humihina. Bakit din nyo lulan yung isang wifi?
gusto nyo maglaro, loadan nyo isang wifi. TikTok. Oh, ayan, naka-TikTok. Napagbigyan naman. Grabe naman mag-sideline na nga ako. Sa chat, para Yun na nga ang problema. Araw-araw nga kaya kayo maglaro, mag-TikTok. Basta Kagan oras ako namin, yung oras maglalaro. namin ng pagtawag. Yung oras ng pagtawag, tigil. Ano daw, Arjun, sabi ni Papa mo, ano, Tulad yan, ano ba, mamaya. Ako ngayon, naman mamaya mag-LS. daw, magda-live siya. Diyan muna kayo sa kanya. Pag tapos na yung LS niya, di, laro naman daw kayo lahat. Basta sa LS niya lang. Pag LS niya lang, nandiyan na. Ay, nako. Kaya nga, sabi na sa'yo, gabi naman. Gabi na dyan sa atin, magkaiba kasi ang oras natin. Iwanan mo lang daw na nakabukas yung city mo. At least nakabantay kay Papa mo pag nag-LS yan. Tulog kayo mamaya, pwede naman mag-LS bukas umaga. Wala na kayong dahilan nun. Umaga na talaga yun. Di pa ako nagkakain nun. Kaninang umaga, sino lang Julius lang saka si... Wala antina, ha. Agawin namin antina nila. Dapat schedule namin gabi, tas umaga ang laro. May schedule, sa umaga daw yung laro nila. Sa gabi. Marlon, muna. Ako muna. Arjun, maghanap ka sa bahay ng splitter. Splitter ng signal. Yung pwedeng magsanga yung signal para dalawang wifi yung makakakuha ng kung gusto niyo dalawang wifi na gumagana. Isang signal lang sa taas pero may splitter na yung ganun nga, hindi pala kaya. Yung ganun nga, yung dalawang, yung splitter nakaganon lang yung wire para mapunta siya sa dalawang wifi. Isang signal lang pero dalawang wifi na nakakunik kasi may splitter siya. May connection siya. Hindi nga pwede sabay sa paglahat. Mahina daw yung splitter pag sa isang wifi. Yung splitter mahina pag sa isang wifi na. Na-try na daw nila. Dali na yung globe dyan sa hukayin na lang yung poste ng globe dun sa may ilipat niya sa lisap. Yung sahagan, kunin nyo, ilipat nyo sa tapat ng bahay para lumakas. Malay na. Kahit sa piso wifi, mahina din. Naawa naman ako Kahit sa piso wifi, mahina din Mahina talaga. Mahina talaga ang signal doon sa inyo naman. Wala pang malapit na. Naawa naman. Wala, mahina din yun pa. Nagawa lang.
Mahina talaga kasi ang signal dyan sa inyo. Sa Hagad lang kasi nandoon yung Kaingay itong Sino yan? Rumboy nag-inis na ba na tulog pa yung mga tao. Malapit natin, ano na lang, wala na ba ako? Pwede na yun. Naglasing ko na. So, pag kami na lang gising dito, ikaw nagpupuyat naman. Nagpupuyat sa amin. O ikaw daw ang nagpupuyat sa kanila. Pwede naman daw kayo mamaya pagkatapos niya mag-live, mag-LS na mga alas 7. Buksan nyo lang, tapos tulog na kayo. Magtamsak lang daw kayo. So, Paano yun mabubuyat? Ay man yan magising ay tanghalian na uli sa tanghali. Tanghali Kasi na nga, naman kaya uli yan tanghali sila na. magising. Hindi Kasi nga, nag-almusal napupuyat sa na daw. umaga. Tanghali na yun sila nagagising. O di maganda, tipid pala. O pag tanghali, tipid. Maganda pala eh. Tanghalian lang, tipid kayo. Kaya lagi kayong tanghalian magising Dalawang na. beses lang mag-live sa gabi. Sa isang linggo, 2 beses lang mag-live sa gabi. Di ibig sabihin 2 beses lang sila nakakatipid. Pag laging tanghali, wala nang almusal. Sabay na yung Problema merienda. na dalawang kain din sa tanghali. Hindi, kasi 12 p.m. na daw nagtatanghalian. Oh. 12 p.m. na hapunan na daw yun. Merienda pa yun, sabay na merienda. Tipid talaga. Tulog lang kayo ng tulog at nang makatipid. Baka sa susunod yan, isang beses na lang kumain. Tipid, madaan din. Wala pa daw yung shoutout na shoutout mo. Shoutout si Marlon Gado. Wala pa yung shoutout. Logi sa Shoutout panonood. Marlon Gado. Pinakamabait kong anak sa lahat. Pogi pa. Wow. Kasi ka mo. Pogi daw. Tawa naman yan daw. buong na yan. Shout out sa lahat. Shout out. Mamaya siya shoutout kita sa live. Sana all. O, ayan. Shout out sa inyong lahat. Shout out sa Gado family. Logi. Gado family ng Oriental Mindoro. Lugar ng mga pogi. Wow. Kaway-kaway dyan. Next video, shout out po. Susunod. Shout out sa pinakabaguhan na anak. Kaya pinakabagulan na. Shout out sa lahat ng mababait na Gado family daw. Sa inyong lahat daw shout out. Mababait daw kayo lahat. Pwede na. Good boy, bugoy-bugoy. Good boy, bugoy-bugoy. Ilan na? Pwede na? Lumampas ka na ng 30 minutes. Oras at 47. Oh, pwede na. Lumampas na nga eh. Kaya
kaya nga, mag-end na ako ha. Bye-bye na. At magtatrabaho na naman. Bye-bye. Bawa na yan. Bawa na ikaw? Hmm? Oo. Trabaho na ikaw? Alas 5 na eh. Ano ba? Diyan laro tayo. Tayo pagtapos ng LS. Huwag na matulog. Hihihi. Wala naman kayong gawa bukas. Matulog kayo mag Ano, mag-end na ako ha. Hindi pala ako kasama doon. Sige, sige na. Ingat. Ingat kayo. Bye, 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 bye. Bye-bye Bababa na na. sa inyong lahat. Sige na, bye-bye. Ingat, Bababa ingat. na kami. Trabaho na.